What's up mga karads? Welcome to my vlog. Sa bago pa lang sa channel ko, please do subscribe and hit the notification bell para mas ma-update ko pa kayo sa channel ko. Sa vlog na to guys, ipapakita ko sa inyo at ipapasound check ko ang X6 na exhaust na muffler ko sa aking Honda Click. Tara, punta na natin guys. 1, 2, 3, go! A few moments later. So mga ka-rides, sound check natin yung bago nating exhaust X6 na muffler para sa Honda Click. So sa starting niya guys, mga ka-rides, ganito siya katahimik. Hindi naman siyang maganong maingay. Yan mga ka-rides. Ganyan lang naman siya katahimik. Tapos pag i-revolution mo naman, ganito yung tunog niya. I-revolution natin mga ka-rides ha. So ganun yung tunog niya mga ka-rides. Hindi naman siya ganun gaano kaingay. Tapos sa conforma din ang basihan natin mga ka-rides, okay naman siya. Ayos naman tingnan. Conforma yung babasihan natin. In terms naman sa hatak niya, mas mga ka-rides, but for me, okay naman siya. Medyo na-achieve ko naman yung bilis na gusto ko mga ka-rides. Yan. So doon siya nagbabalak kung gusto magpakabit ng exhaust ng X6 na ka-rides para sa Honda Click nila. Ito yung magiging forma. Okay naman siya.